Okay, so yeah, so finally we're on another unboxing from Dev Codigo. Meron tayong in-unbox previously, so prior to this video, tignan natin kung maunang ma-upload yon. Pero may binili na akong bagong sound card kasi yung kasama ng BM-800. Okay, so yung kasama ng BM-800 na card, bumigay na. And also, syempre, para ma-utilize talaga natin yung full potential ng ating BM-800 na mic na gamit natin ngayon. Connected siya sa ito. Nakukita sa camera pero I'm already using yung sound card. Hello. Ayan, so hello. Oh, bakit di nagta-take effect? Sound effect. Hello. Yeah. So, take effect siya. Okay, hello. Yeah. So, balik lang natin sa normal na boses. Pero yan. So, bumili din ako ng phantom power na. Kasi nga, diba? Yung BM-800 daw, kailangan niya talaga to. Although, kaya naman siya i-drive nung ordinary 3.5mm kahit sa motherboard directly. So, ganun yung ginagawa ko dati. Pero of course, para ma-fully utilize natin yung potential niya. So, bumili tayo ng phantom power. Okay. So, ang brand niya is Senda. Okay, so meron tayong microphone na Senda, diba? Yung shotgun mic. Binili natin previously. Okay, so let's unbox this. So, ayan siya. May kasama siyang XLR na male to female. Okay, so ito yung ikakabit mo na ngayon sa microphone mo. Okay, so ito. Hindi ka nagkakamali. And then, ay mali. So, ito pala. Itong side na to. Tapos, magiging input siya dito. Okay, so, syempre, galing yung input sa mic. Yan. So, yan siya. And then, yung output, yung galing sa, yung nakakabit ngayon sa microphone ko, yun yung ilalagay na ngayon sa output. Okay? And then, ang pinaka-end nun, yung 3.5mm na isasaksak mo naman ngayon sa, ayan, so dito, sa sound card. Okay, so gawa na lang tayo separate video for the testing. So unboxing lang naman to. Okay, so ito yung kanyang AC adapter. Okay, so 220 volts. Output is 18 volts AC din. So hindi siya DC. And then 600 milliamps. Ito yung magpa-power dito sa phantom power mo. Yan. So, I guess that's it for this unboxing. Tignan nyo kung magkakaroon ng mas magandang quality after natin i-install to. Okay, so that's it for now. Ayan, so meron pala siyang power on and off. Toggle lang siya. Then may indicator. Power indicator siya. Okay, so that's it. So meron siyang kasamang manual. Protection fix card or warranty card. So, quick view lang siguro ng box. Okay, so yan siya. For those interested, na-order ko to sa Lazada. Lagay ko na lang yung link, pero pag nag-search naman kayo sa Lazada, sobrang dami nyo makikitang nagtitinda ng phantom power. Since marami nga nasa bahay ngayon na nag-work from home and online schooling na kadalasan bumibili ng BM-800, siguro nakukulangan sila dun sa output nung BM-800 nila. So, recommended kasi na meron talagang phantom power kapag ka naka BM-800 ka. I'm not sure with the other mics, pero yun. So, since ganun yung build ni BM-800, so, alright. So, that's it for this video. I hope you like this video.
Kung nagustuhan nyo, please like or dislike. Kung hindi naman, kung may questions kayo, please comment down below. Share to your friends. Share sa social media if you like. Thank you for watching. Once again, this is Dev Codigo. Cheers!